Walking. Gawak. Apo nagkamalan sa mo tayo baka ng artistang kakabsat. Nagpapawis po tayo mga kailan. Walking lang. Kahit pa paano magkaroon naman tayo ng time para sa kalusugan natin. Kahit marami po tayong pinagkakabalahan sa buhay, prioritize pa rin natin yung health natin. Kasi ika nga health is wealth. Pasensya na po kung medyo madilim kasi hapon na po kasi. Bale, nandito ko ngayon sa mga Ilian, sa Riverside. Papakita ko sa inyo mamaya. Iikot ulit ako isang beses pa. Bale, natapos ko na Dito na ako dun sa pinagsimulan ko kanina. Ayan, dyan ako nagsimula kanina sa bandang dulo. Pero ikot ulit ako para makita nyo naman yung view ng place namin. Ito na. Ito na ako. Oops. Yun. Yan. Bale, dyan sa bandang likod mga kailyan, dyan na po yung Calaba River. Ikot ulit tayo para makita nyo. Yan po yung Riverside mga kailyan. Bale, dyan sa baba, yan na po yung ilog namin. Kaya meron po siyang Meron po tayong dito. Anong tawag dito? Flood control. Yun pala yun. Bale, yung pinanggalingan ko kanina dyan sa banda dyan, umikot lang ako. Ito naman yung lalakaran natin ngayon mga kailyan. Ang haba. A long journey. And quarry. May napulot ako mga kailyan. Headset. Nino kaya to? Pwede pa kaya to? Siguro naiwan nung nagtambay dito. Akit lang tayo dito. Yan. Oops. Batong camera ko. Itong camera ko. Walking. Tignan mo naman itong dadaanan ko mga kailyan, Baba na tayo. Baka masira. Nakakaya. Pagalitan ako ni Gob. So bale, ituturo ko kayo mga kailyan. Diyan sa banda dyan, tulad ng nasabi ko kanina, ilog po yan. Ayan, may mga quarry dyan. Diyan sila na kumukuha ng mga gravel and sand. Hindi father and son gravel and sand. Malayo-layo to mga kailyan. Dama ka tangas ta. Mga tambay. Marami kasing nagtatambay dito kasi presko po yung hangin. Kaya gustong gusto nila. Mas marami sa umaga mga kailyan. Hapon kasi ngayon, kaya medyo konti yung tao. May mga lovers pa dito. Picture. Mga lovebirds doon, Picture.
Tsurang kamot, ano kaya mo? Palubog na yung araw mga kailian. Ayan o. May lovebirds ulit dito. Ayan o. Sorte ng lalaki. Palubog na po yung araw mga kailian. Ayan na siya. Palubog na yung araw. Magiging vampira na ako. Medyo padilim na. Kaya bilisan natin para makabot tayo sa finish line bago ako maging vampira. So bale kanina straight yung daanan. Ngayon sa part na to paliko na siya. Paikot na yan dun sa may mga kabahayan dyan sa Bangbangar Bangged. So yan naman po, taniman yan, mga mais. Yan po kasi yung appropriate na tanim dito sa mga part na nito, yung mga tabing ilog. Maisan po yan mga kailian. Yan sa kabila, maisan din yan. Bale yan po kasi yung pinakamaganda at pinaka-advisable na crop dito sa mga part na to. Kasi yung lupa dito, yung tinatawag naming laplapog. Parang ano siya, panaratin yung tawag namin. May halong buhangin. Hindi masyadong nabubuhay yung mga palay dyan. Kaya pinakamagandang tanim dyan is yung mais mga kailian. Nagiging instructor na ako ah. Sulit na rin yung nilakad ko mga kailian. May mga tao na dito mga kailian. Kilala ako dito. Suot natin yung hood ko. Kasi dito kasi sa amin, parang hindi ko naman sinasabing ignorante yung mga tao dito, pero ilan lang po kasi yung nakakaisip na mag-vlog dito. Kaya kapag nakakakita ng nagbablog, parang naninibago lang. Sabi na kilala ako dito. Another trivia. Ano naman yung tinatawag naming tawa-tawa. Yan. Maraming ano to, parang herbal medicine dito mga kailian. Maraming gamit to. Kapag yung bata hindi nadumi, ito yung tinutusok doon sa pet. Maraming suppository. Ito rin pinaniniwalaan din na kinakatakutan ng ahas. Kaya maraming nagtatanim ng ganito sa mga bakuran para pantaboy ahas. Wow, may nakita akong mga kailian. Blessings to. Papaya. Ang lalaki. Pero maraming tao eh. Kukuha sana ako. Hindi tayo makakuha. Oops. May tao kasi sa bandang likod eh. Ang lalaki. Oh. Pero wag na. Kakaya. Yan na naman yung nakasalubong ko kanina. Mukhang pinag-isipan ako ni Manang ng hindi maganda. Oops. Uy, may kakilala ko dito. No. Wala. Pag naman lang. Pag na. Alpalingat. Muna na di ko artak. Kumatiswa. Yan. Bali dito na ako nang galing kanina. Ito yung nagsimulan ng video ko kanina. Yan.
pansitan. Daming pansitan dito sa amin mga Ilian. Sa kasi sa mga specialty namin dito yon, pansit. Kung saan saan ka naman makakita ng pansitan. Pansit pa more. Wala na yung mga kasama ko. Kasama ko kasi yung anak ko tsaka yung asawa ko. Tsaka yung isang barkada namin. Kasama niya rin yung anak niya. Baka napagod na. Oops. Panagpainom ni tata. Ano tayo painom at aywan na nga baka dito ni. Nakalalaw na. Nakarga na nga danom. Oops. Yan. Nakakapagod din. Pero at least nakapagpapawis po tayo. Kasi sabi ko nga, bigyan po natin ng time yung kalusugan natin mga Ilian. Kasi yan po yung talagang puhunan natin. Useless po yung mga pinagpapaguran natin kung ano. Medyo sakitin tayo. Lalong lalo na yung pinakausong sakit ngayon, high blood. Hirap nun mga Ilian. Malalaman mo na lang may high blood ka na pala. Kaya maganda yung kahit pa paano nakakapag-exercise din naman mga Ilian. Tama yung hinala ko Diyan na yung mga kasama ko. Bibidyo ko sila. Yan, dito na tayo sa pinanggalingan ko kanina. Dumadami na yung tao. Dito na yung mga kasama ko. Nagmimerienda na. Nag-ano sa lapayag mong gayam. Nakayaman? Yung mga kasama ko, iniwan ako Jay. Uy! Ano? No. Nakartot. Na po. Mo kasi na akong? Na? Muatang tanto na bumba lang Langan. Tiko na. Bago lang mampabang kanya. Tiko na. Ikaw iti ordan? Lalawan ni ko doon ni Ate Shishi. Ayaw niya. Nag-fishbowl tayo ba ya? Uy! Di, hindi na picture. Lahat ko. Diyan. Uy! Ang kunala di kwarta, kumata ko matiswa? Kumatang ka? Nagbebenta nyo. Kasi ito yun. Ito ito ko. Panggaran. O, babay na. Bye. Babos! See you next time.